Yan po at welcome back sa ating channel. And yun nga no, nung nakaraan pumunta dito sila Miko, yung pinsan namin na from North Battleford, and kasama nila sila tita, yung nanonood daw sa atin sa channel natin. And shout out po sa inyo. Tapos pauwi sila natagalang gawa ng grabe talaga yung grabe yung dinadaanan nila pabalik ng North Battleford. Zero visibility talaga, gawa ng napakatindi ng snow. Kaya ngayon nga minus 21 kami ay pupunta ni Isabel sa Katmo. And saan ang next? Walmart. Yan, kasi bibilang ko ng bibilan namin ni Joanna ng sled. Si Mrs. ay nasa trabaho. Yan, kaya ako ang bantay kay Isabel. So yun pumunta muna tayo ng Katmo para makapag-order kami ng kare-kare at sisig, kasi nagustuhan ni Mrs. yung sisig nila. Sila nga pala ay merong sisig na ready na binebenta sa sa mga Filipino store ata dito sa Saskatoon City, katulad ng La Familia. Yan. Tapos ano pa ba? Yun lang alam ko na meron silang tinitinda sisig. Tapos yun, pupunta kami ngayon doon at para bumili ng kare-kare at ng sisig. So tara, at napakalamig kaya meron akong ganito. Kasi pag wala akong ganito, inuubo ko palagi. Gawa ng pag nalalanghap mo yung napakatinding lamig yun. So let's go baby. One day, yan. Music niya kasi yun pag nasa biyahe. One day, one day. Okay, see you later. So yan, hinihintay na lang namin yung order namin. BBC. Parang puro lang sila online order na yan. Ha? Si Isabel. So yan, nandito na kami sa Walmart. Sakto, inabot na kaming alas 8 ng gabi. Kasi di ba nandun kami sa Katmo kanina. Si Isabel, paglagay ko dun sa upuan, natulog umuwi na lang kami. Yung in-order namin na kare-kare tapos sisig, na lang, inuwi ko na lang. Tapos sakto, labas ni Miss alas 8. Dumiretso na kami dito sa Walmart. Gawa ng hindi na sana kami diretso dito, kaso si Isabel kulit ng Walmart. Kaya si Miss na yan, namimili na naman. Dress o may pants? Ha? May dress o may pants? Parang pants ni Isabel. Parang may pants. Wala si Isabel pants, diba? Wala siyang Meron ganyan. pero fitted. Nakabili na kami ng ito. Sale, naka-sale yun mura. Tapos bibili tayo ng sled kay Isabel. Bibili Kasi kami ng maganda sled. ang snow. Kaka-snowstorm na. Bukas pupunta kami dun sa park. Yan. Diyan sa may Lakewood. Para tabaw ganing kay Isabel. At maglibot-libot muna tayo dito sa Walmart Stonebridge. Parang nakalimutan nila na winter pa, no? Hindi, kahit saan naman Ang bilis ng transition nila. Baby, come here. Costco nga, wala nang panlamig. Try this one. Baby, let's try lang po. Come here. It will not fit me. Come here, dali. Tapos sa summer, anak, para may shoes ka sa summer. Dali, remove ko. Magkakaubusan agad yan. Wait, let's see. Mga ganito, wala mga pangbata. No. Ito pa, what do you think? Kasya? Ay, hindi ko. 7? Kasya? Ah. Sakto. So sa summer, okay lang yan, no? Oo. Pwede na yan. You like it? Maganda. Cute, ano? Wow! Sige na, let's buy it. Ay, Diyos ko. What do you like, anak? The white or the brown? Kung mo ng white. White, ano, White? anak? Yes, the white one is beautiful. Let's get the mahal. $20. $20? Oo, Magkakaubusan agad yan. Mga size na ganyan. Daddy, may damit, $60. Ano na? You need your socks. English tayo.
Isabel, Isabel, Isabel. Ay, Isabel. Takot. It's not nice, okay. May Crocs naman siya na, binili ni Papa pagkamahal. Kailan kayo masusundan si Isabel? Hindi, ang saya lang mag-reminisce nung mga times Oo, na... kasi yung baby pa siya, no? Parang kailan lang, no? Buntis pa ako. Ay, yung Like, buntis. naalala ko nun, ako yung pumunta ng mall kasi, nasa work ka. Tapos ano ba yun? Ano ba nga yun? Yung mag-close lahat kasi sa COVID. Kaya nagmadali ako. Lockdown? Lockdown yun. Saan yun? Sa downtown ng Toronto? No, Dundas. Sa Ano ba yung Dundas? mall dun? Oo nga, No, sa not Toronto. Dundas, no, yeah, sa Toronto yun. Pero anyway, nag-announce na mag-lockdown daw. So, sabi ko, shucks, kailangan ko magpa-mall. Tapos buntis ako noon. As in. Tapos, ang dami kong bit-bit. Tapos nag-i-snow pa noon ng malakas. Oh my God. Sa Dundas ba yun? No, yung malayo. Oh. Yung pinuntahan, basta, alalahanin ko bang hindi yun sa Dundas. Pero it was a good experience. Tapos solo ako sa subway, buntis na buntis, ang dami kong dala. Oh my God. Tapos yung mga tao pinagtititinginan ako kasi ang laki na nga. Tapos ang dami kong para akong penguin. Nasa trabaho ko ata nun. Na nasa work ka nun. Ay, may pictures tayo nun. So, Dufferin yun. yan, Dufferin Mall. Yan. Naalala ko, Dufferin Mall. I love Sa that. Toronto. Ang layo from our house siguro. Pag nagsasubway ka, 1 hour din ang biyahe. subway, oh. Mauupo ka lang sa subway. Oo. Pagbaba mo ng subway, Magbabas ka. magbabas lang ng isa. Tapos, Tapos yun, konting kembot pa na lakad. Hmm. Ano yan? Para klarado? Or ito? Ito na lang. Ay, mas maganda ito. Wala ba ibang... Tanda mo yung kay mama? Yung world clock Di na man malaki. natin. Pero di man natin tinitingnan. Nakakaduling. Di ba palo? Sayang yung walang ibang color. White Meron sana. ata sa likod. Ay, hindi. Wala, Brown wala. lang. Para klarado. Ay, markulit ka na. Sa washroom, sabi mo gusto mo maglagay. Ito sana kaya lang. Ay, ano yan? Ano ba ba? Ayoko nito. Gusto ko yung numbers talaga. Sa backwash na naglalagay din tayo. Excited up. Ay, papauli ko. Para sa washroom? Oh. Ay, ayoko ng purple. Oh, no. Hmm. Ganito ang dahon ang gusto ko dalo. Dahon. Marami. Plants. Plants yan pa. Kaya nga, Tawag dyan, ito, snake plant. Diba? Hmm. Kailangan natin dito may mga paint. Kano ba ito? Mall? Balik na ng Magkano? 50. 50? Pero sa Value Village na mga ganyan. Baka may anay, chat. Value Village na lang maghanap ng mga panglagay-lagay. Ay, baby, that's too heavy. Kailangan natin ng ganyan. Hindi, pero parang maganda. Parang wala nang sled ah. Kung kailan pa naman nag-winter storm. Wala na. Ayun oh. Ayun. Tapos pwede mo siyang hilahin. Oh. Cold resistant. Oh. Mahal yan, feeling ko. Hindi, na $7. $11. Clearance na. $7. Tingnan mo kung magkano. Yan, siguro yan. para safe. Wala na kasi. Tinanggal na lang yung malaki, di ba? Or ito. So ito na lang yung nakuha namin. Wala nang iba. Wala nang iba eh, no? Naka-sale ba? Siguro $7 lang to. Sana. Kasi clearance na to eh. Mga ganito. Ay, wala na. Wala na yung malapad. Ang alam ko sa Costco meron pa. Bukas punta tayo sa Costco or sa ibang Walmart. O baka ano sa outdoors, di kaya? Tingnan daanan natin doon. Wala na. Mabilis magmubuo. Ito na lang siguro. Kasi oh, may parang may panghila siya. Diretso. Pwede na yan. Ito mas ba ito? Ha? Yoga mat. Pang bata. Ay, Ano yung- kasi nag-exercise Ano yung kinuha mong app? Me? Mas tayo. Pilaris. Pilaris. Meron siyang kinuwang app. Exercise kunwari. Kasi si Isabel din nag-exercise din. Ganito mo. Ginagaya-gaya rin kasi ni Isabel eh.
Sakto, no? Bata. Bibi, come on, let's buy this. Magkano yan? Oh, 8. 8.9 $9. You like this? Come on, Bibi, put me. Put me pa. Hold mo na lang, baby. Hindi na kasya, oh. Ay, parang sa bata. Hmm? Pupunta tayo ng Costco kasi yung pina-follow ko na naman na babae. Pumunta siya ng Costco kanina, may bagong labas na mga pika-pika. Ano siya, sneakers na parang cracker and I'm not sure parang it looks good. Punta natin bukas. Punta kami ng Costco bukas. Pero maglalaro muna si Isabel sa store. Oh yes, hindi pwedeng hindi. Sabi ni Isabel kanina, let's have some fun. Pabili. Bel. Bel. Pabili. Can I buy? Ha? Wala ka naman tinda. Wala ka naman tinda, oh. Ikaw na lang bilhin ko. Ha? Can I buy you? my house. Your house. Yeah. Pupunta pala tayo. Bayad ka na, Bel? Let's go, bayad na. Let's go, bayad. Bayad na. So, yan, sakto, pauwi na kami. May naglilinis ng ano, yun o. Oh, nakita nyo yung snow dyan sa gilid. Alas kalahati na ng sasakyan. Mataas to. Mataas siya. Kasi nga gawa ng snowstorm. Binutasan lang sa gitna para may madaanan. Mataas Pero mataas yan. siya. Ito sa kabila yan. Hindi ito deklarado. Tapos ito kahit ito sa ano. Kaya binubungkal nung ano. Pero ito ginawa nila ng paraan para parang ginawa ng butas para may daanan. Kaya maganda bukas maglaro. Kaya sa mga park maganda mag-alaro. Mag-hila-hila ng bata. So yan natin dito na kami sa apartment. Ito yung nabili namin sa Katmo, sisig. Saan na yun? Kare-kare. Yan. Ito. Yan. Yan. Kaya siguro gutom na gutom. Gutom na gutom ka? Yes. Meron pa nga akong nagluto ako ng biyon kahapon. Yan. Pero sabi ni Joanna, bumili daw ng sisig tapos kare-kare. Yan. At napakawento pa nga ako kay Kuya Chito, yung chef doon. Yung nagluluto doon. Yan. Yan, kain muna, kain. Ano, ayos yan. Sarap to. Initin na lang, initin Yes. na. Kasi umuwi ako kanina mga bandang alas 6 na. Yun nga, nakatulog si Isabel. Sarap to. Hindi na kami nakapunta ng Walmart agad. So, hinintay na lang namin si Joanna lumabas sa trabaho. Ayan. Munti ko na makalimutan. Meron pa pala akong dessert na binili sa kanila. Ano tawag dito? Something. Brulee? Brulee? Cream brulee? Cream brulee. Basta yun. Ube. Yan. Masarap yan. May ube yan sa loob, no? Yeah. Parang, Yung tama ano kasi, yung sipa, masarap din kaso dapat yun mainit pa. Kaya yan na lang. Kung napanood niyo po pala yung ano, yung vlog namin sa kanila, yon. Yung sipa, ano? Yan. Basta yan, basta. Yan. 2 hours later. Yan. Tapos kagabi, bumili kami ng pizza sa Shoppers. Shoppers. Yan, Kasi, ito. Ay, malinaw. Yan. Kasi nakasale, magkano lang to? Ano itong isa? Yan. Gusto na mag pizza ni Joanna. So lulutuin ko muna to. yung cheese. Yung cheese. Itong isa, hindi? Bukas naman. Bukas naman. Kala ko dalawa. Ito lang. Isa lang. Ito. Lutuin ko muna to. Yan. So $3 something lang ata to. I think so. Parang ano. Yan. Papasok lang sa ano, oven. Pasok lang sa oven, tapos yun lang. Ito silang... Ano lang to? 14 minutes daw. 15 minutes. So, yun. Yay! Hindi For kasi, dessert. hindi Ay, na may dessert focus pa yun. ako. May dessert pa nga eh. Yan at lutuin ko muna to at kami ay manunod ng movie. Manunod tayo ng movie. Kung anong panoorin. Yan. So yan at lagay na natin. Dito sa gitna. Yan, 15 minutes.
sobrang init. Tapos na. 10 minutes done. Yan. Ooh. Mataas man yan. Wala tayong Wala kami pizza cutter. Wala kami slicer eh. Ang ginagawa ko dyan, ano ko na lang. Ha? Nabel? Reach. Ginagawa ko ano lang, kutsilyo. Kaso, palamigin muna natin. So yan, mura lang yan sa sa Shoppers Drug Mart. Or sa No Frills, sa Tsaka dito naman sa Save More, tama ba? Superstore. Ayan. Yan. Tapos dito naman sa Canada, walang very common dito na ang kitchen may oven. So, kasi naalala ko si mama sa bahay. Yung bagang tatapunan mo pa ng posporo. Talaga? Yeah, lumang-luma na yun. So ito na yung na-slice ko na. Sorry sa ingay kasi si Mrs. yung nagpapatuyo ng kanyang buhok. Yan. Cheese flavor yung tamang-tama nito. Lalagyan ng ng maanghang. Ayos. Give me one. Opo, you're next. So, this is yours, Isabel. It's init pa. It's hot, no? Later na. Papa muna. So, ito na yun, oh. Come on. It's too hot. Tapos, Wala, bibili pa ng $15 na pizza. Okay, PC. Diba? Too hot? This one spicy. Pwede na. I-bake nyo lang ng 15 minutes, tapos i-bake na kayo. para kunwari, midnight. Midnight na. Isipan yung gusto nyo. Kasi nanonood kami ng movie at pizza kami, tapos may chips pa mamaya. Okay na. Toast. Pizza So, ka. yun. Hindi po sa panonood ngayon at kami kain lang ng kain. Baka sabihin nyo, kain lang to ng kain nun lang daw. Si Miss po kasi 4 na araw din na sunod-sunod yung trabaho niya. Kaya, nag-ano naman, magre-relax naman sa... O, 4 na araw din sunod-sunod yung pagbantay ko kay Isabel. Anak mo yan. Kaya ito naman. Relax tayo sa pagkain. Tapos, yan. Kahit si Isabel hindi siya mapili sa pagkain, so it's good. Kung anong pagkain na meron, kakainin niya, pwera kong sardinas. But that's, but Amoy that's it. siguro kasi. Siguro nalalansan siya, sabi niya stinky. Pero yeah. So yun. Maraming flavor to, kayo na bahala pumili. Nagsasale lang to ng $3 something. Yun. Sarap. Done. Oh no, where's the spicy? Sabi Okay. niya, Thank you po sa panonood. Cheers sa mga vlog natin dito. Nasa Quezon City. Alright. Sabi mo, you don't like spicy. Hindi ka talaga nagkakakan spicy. Bicolano ka ba, Isabel? Bagay.